Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat, mga kababayan. Ah, uh, re ko lang po, no? Yung Paliwanag, yung Paliwanag ni Maharlica. <laughs> Sinasabi ko naman po sa inyo, mga kababayan eh, ang political vlogging po hindi para sa lahat, mga bossing. Kapag yung ikaw eh mahina, alam mo na na mahina yung kokote mo. Tapos sasaba ka pa sa political vlogging, ay eh, parang may parang Parang na nagpatiwakal ka. Ano mga kababayan, Eto po, dito sa political blogging, mga bossing, inaaral po ito, no? Bawat may issue na lumabas, hindi pwedeng, oh, sabak ako, magmumura ako, oh, sabak ako, mumurahin ko yung vlogger na siya. <laughs> hindi pwede dito yun, no? Dito, tagisa ng, ano, tagisa ng kaalaman, mga kababayan. So, ngayon nga po, nagbigay ng, uh, kumbaga, sabi ni Maharlika. Ano ang gentleman's agreement? Ako para sa akin po malinaw na malinaw, dehado tayo doon sa gentleman's agreement. Kahit ano pa po mga bossing, no? Ang dahilan. Kahit ano pa po, kahit nag-aaway na po, no? Ang mga bansa ang China at ang Pilipinas, meron pa din po na sa tingin ko na mas magandang agreement kaysa naman po doon sa pero eh, mo, nag-iisang barko natin, mga kababayan. Nag-iisang barko natin sa Ayungin Seoul, sa West Philippine Sea, mga bossing, bawal pang i repair Anak ng tinapanwan. <laughs> Gago! Ay, ay, ay po, mga kababayan. So, ang paliwanag po ni Madam, no? Eh, nung panahon na yon, eto, sige, pakinggan ninyo. Oh, pakinggan ninyo. Uh, the investment chuchu, ituloy ang relasyon. Uh, I mean, relasyon, yeah, relasyon ng bawat mansa, na hindi tayo mag-away-away. Wait lang. Uh, mga kababayan, siguro mga 15 minutes lang tong live na to. Ha. May gagawin ako after. e eh, oh. Ituloy daw ang relasyon ng hindi mag-away-away. Pero, pwede naman yun talaga eh. No? Kaya naman makipag-usap sa diplomasya. Pero, hindi yun sa punto na halos parang wala na tayo, wala na matitira sa atin mga bossing. Biruin niyo po 'yun. O. Oh. Yung pagpapapasok na repair kit o oh, yung pagpapapasok ng pag-repair ng BRP Sierra Madre dahil po um, um gusto syempre mapanatili na meron tayong naka nakatuon diyan eh. Nakabantay diyan mga kababayan, hindi pwede. Tapos sa kanila, okay lang yan, luma na naman yan eh. Nuknuntino na po naman yun mga kababayan. Kung yun lang nga po, no? Na pang-repair ang gustong ipasok, no? Ng bansang Pilipinas ay eh, ayaw ng payagan. What more? Kapag na nawala na po yung BRP Sierra Madre at talagang wala na hindi na mapakinabangan, ano na? Wala na. Hindi hindi 100% mga kababayan hindi papayagan na makapagpapasok ulit ng panibagong barko para magbantay doon. 100% mga kababayan. Kaya kung sasabihin mo, eh ang ginawa ni Pangulong Duterte, eh, sabi ni Maharlika, ang ginawa ni Pangulong Duterte, para hindi na mas um, pa, eh kaya siya pumasok sa gentleman's agreement. O oh, Diyos ko po Lord. No? Para daw po yung, kumbaga, yung, yung napipinto o baka magka-gera nung panahon ng kanyang uh, panunungkulan eh, hindi matuloy. Pero hindi po ba nila naisip mga kababayan na yung susunod na presidente po, mga bossing, no? na yung susunod na presidente eh, hindi hindi siya papayag na ganito, no? Ako na ko lang mga kababayan. Naisip ko lang po. Hindi kaya kaya minabadali nila. Kasi si ano eh, si Pantalyon Alvarez, mga kababayan, no? Ang sabi kahapon ni Pantalyon Alvarez, mga bossing, para mapahinto natin ang China para hindi natin, kumbaga parang para mapahinto natin ang nagagalit na China, eh kailangan pababain si PBBM. 'Yun ang sigaw sa taong bayan. Biruin 'yun, no? At pumalit si Inday Sara Duterte. So nakikita ko, sabi ko, bakit nagre-rush itong mga to? Bakit nagmamadali ito na pababain ang ating presidente? Hindi po kaya, no? Hindi po kaya <laughs> dahil dito sa kung ano man yung mga na agreement na napag-agrihan mga kababayan na walang papel. Mga bossing. Kasi unti-unti na pong ano eh, nalalaman ng taong bayan eh. Hindi kaya mas marami pa po kaya kaya talagang nagra-rush sila. Pababain na yan si PBBM. No? Baka mas lalong malaman ng taong bayan eh talagang ano, mas madami pang agreement, hindi lang yang tubig at um, hindi lang tubig at pagkain ang ipapasok na hindi ah hindi lang pagkain at tubig ang pwedeng ipasok lang. Mas malalim pa. Hindi po kaya iyon? Mga bossing, tayo po ay eh, nagtatanong lang mga kababayan, ano? At isa pa po sa nakikita ko, mga bossing, <laughs> ay, kaya, kaya yung kanina, badat bay, sa susunod na magpapasok ka ng aso dito, anak ng tinapa, <laughs> ilagay mo naman do sa, ano, sa level ng itsura natin dito. No? At yung sasagot at yung makikipag um, discussion tungkol dito sa malalalim na usapin. Hindi yung, eto next target ko. <laughs> Gago! hindi ba kayo nahihiya? Bakit hindi ikaw ang pumasok dito, Banat Bay? Kasi ikaw yung lagi kong kinokontent. O, oh. ikaw, yung, ikaw yung lagi namin kinokontra, di ba, yung mga sinasabi mo. Ba't hindi ikaw pumapasok dito? Ba't kailangan aso? Oh my God. Tapos yung aso mo, hindi makakasagot sa akin yan. Hindi makakasagot sa akin yan. Ano? Sa political, ewan ko sa iyo kung bakit ka kumukuha ng mga ganon. Sa political blogging, mga bossing, kailangan may alam. <laughs> Hindi pwede. Ah, eto. Um, palasagot to. Ah, eto. Ano to. Um, magaling magbardago lang to. Magaling magmura to. Lalamunin ng buhay dito yan sa political blogging. Kayo-kayo <laughs> mapapahiya. Di po ba? So, naisip ko, mga kababayan. Ano? Naisip ko, mga kababayan, na minamadali nila uh, na bumaba ang Pangulong Bongbong Marcos. Hindi kaya para mas hindi na ma o hindi malaman ng taong bayan na mas may malalim pa na dahilan o mas malalim may mas malalim pa na agreement si dating pangulong Duterte at si Jinping. Ano? Isa din sa pumasok sa isip ko mga bossing na hindi kaya itong mga to mga kababayan, no? Hindi kaya itong mga to mga kababayan ang nagpupush, no? Sa China Tanong lang ha. Tanong lang. Kasi hindi malayong isipin ng taong bayan din to, eh. Hindi kaya itong mga to ang nagpupush sa China, mga bossing, para gipitin tayo. No? Para gipitin tayo. Naisip ko lang bigla yon, mga kababayan. Bakit? Kasi nagmamadali sila eh. Pwedeng ganito. Ganito yung estilo. Um, um, medyo critical ba kay Pangulong Bongbong Marcos? Kayong mga China? Kung gusto nyo, tulungan nyo kami. Ito, analisasyon ko lang ha. Ipinapaliwanag ko lang na isa sa posible, no? Isa sa posible, mga kababayan. Na, o ganito, magtulungan tayo. Gipitin mo lang gipitin, Ano? wag mong hayaang makapasok ng wag mong hayaang makapasok, no? Tapos kami, mananawagan kami sa mamamayang Pilipino, kagaya nung tina, pinanawag ni Pantalyon Alvarez, mananawagan kami sa mamamayang Pilipino na, mga Pilipino, o oh, mga kapwa namin Pilipino, ayaw nyo bang matuloy yung gera? Kasi po, tinatakot nila yung taong bayan eh. Mga kababayan, tinatakot nila yung taong bayan na kesyo daw, um, malapit na ang gera, malapit na daw um, sumiklab ito, yung mga ganito, ganyan. Kaya nga po, di ba? Pag sunod-sunod din niyo po, yung sinabi ni Gibo Chudoro, Secretary Gibo Chudoro, huwag tayong magpapapaniwala, mga bossing, no? sa black propaganda o sa propaganda ng ibang bansa. Mga kababayan. So sa tingin ko, kung pag, pagkakasunod-sunod lang, ang tingin ko, mga bossing dito, ano, ang tinutukoy ni Gibo Chudoro, eh yung mga oh, malapit na ang gyera, ganito, ganyan. O oh, isang black propaganda din yung mga panggigipit sa atin. Dahil ano pa ipinaliwanag ni Gibo? No? Pinaliwanag ni Gibo, mga kababayan, na hindi namin isusubo sa panganib ang mamamayang Pilipino. O, oh, sa atin ang West Philippine Sea. Diba? Kaya ngayon, nang nangyayari, mga kababayan, sige, ratratin nyo na, ratratin yan. O, oh. Para ano, pagka ng taong bayan na may nakaumang um, na gera, mga bossing, <laughs> eh, ano, ano, sa, ano, ang, ano, oh, sige, tayong taong bayan, pababain na natin si PBBM para hindi magkagera. No? Tayong taong bayan, sabihin na natin, makiusap na tayo kay BBM na bumaba na para hindi magkabe, magkagera. At tapos, iakyat na si Inday Sara Duterte. Posible. Mga kababayan. No? Pero, kaya po lalong lumalakas, totoo po mga kababayan, yung sinasabi nila na humihina daw po ang administrasyon, mas lalong lumalakas po. Kasi ultimo po mga kakamping, mga bossing, ultimo po mga kakamping, mga kababayan, ano? Eh, nakikita ang tapang ng ating presidente. Mga kababayan. nare nila na ako si PBBM pala talaga. Yung titindig para sa ano, para sa West Philippine Sea. Eh yung iba, attend ng basketball, 'di ba? Attend ng PBA nakasulat. Fight for West Philippine Sea kung di ako nagkakamali, pero ganun mismo no yung inihahatid ng t-shirt nila. Fight for Philippines, West Philippine Sea. Hanggang ngayon, wala, walang mga sinasabi. Hanggang ngayon, nakatahimik mga kababayan. So, i-analyze nyo lang po yung mga pagkakasunod-sunod ng mga sinasabi nito. Ulitin ko ha, ulitin ko bago tayo magtapos. Ulitin ko. So, una, o so, diba, um, Pantalon Alvarez, sabi, para mapatahimik natin ang nagagalit na China, pag natin si Pongbong Marcos. No? Tapos ipalit natin si Inday Sara Duterte. Sabi ko, ano ang logic? Ano ang ibig sabihin nun? Tapos pag binasa mo, mga kababayan, oh, ang mga Duterte po pala, eh, mga kababayan, ano, um, ano tawag dito? Ang mga Duterte nga pala, eh, medyo dikit, no? Sa mga Chino. So, okay. Fine. Gaganon yung ano, yung mga Pilipino. Tapos, mga bossing, <laughs> pwedeng sabihin nila na, gipitin nyo ng gipitin. Tapos, sasabihin namin sa taong bayan na, para huminto yung China na yan, ay, para huminto yung China na yan, oh, papatanggal namin si Bongbong Marcos. Papababain namin si Bongbong Marcos. Oh, tapos, Inday Sara Duterte. Wala! Okay na ulit! Oh. At the same time, mga kababayan, hindi na mas lumalim pa yung gentleman's agreement, no? Sabi ni Maharlika. Um, okay lang yun dati. Kasi para hindi na ano, hindi magkaproblema, para walang um, bang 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 daw sa panahon niya, no? Ngayon, hindi ba nila na-realize na itong susunod na administrasyon ay ko mga kababayan. Kaya ganoon, kaya ganoon po no? Hindi nila narereal. Siguro iniisip nila, ang naman na presidente eh magiging ano din eh, magiging kaibigan din ng China eh. Eh kaso nabuko yung gentleman's agreement, no? Nabuko yung gentleman's agreement nila. Kaya po ewan ko na lang kung ano <laughs> siguro makakalto ka si Roque dito, makakabayan. <laughs> makakalto ka si Roque dito. Sabi ni Ellen, ay Grephil, nandiyan ka pala. May bilang ka ba? May bilang ka ba dito? <laughs> Sabi ni Ellen, Elena Ilarde, Sarah, walang kakayanan maging pangulo. Depende, ano yan, DepEd pa lang, hindi na kayang hawakan pagka vice Presidente nga, tamemi lang. No comment lagi sa interview. So sa akin po, mga kababayan, mali talaga yung gentleman's agreement na yun. Kahit ano pong uh, paliwanag nila no, dehado po ang Pilipinas dito. At ang nakikita ko lang po mga bossing, simpleng simple lang po, no? Bakit hindi ka, uh, bakit ayaw nilang payagan yung mga pang-repair ng barko? Bakit hindi pwedeng mag-construction mga bossing? Pag pagka lusaw na yung barko na yan, ibig sabihin wala na tayong bantay doon. Wala na wala nang nag-iisang bantay doon mga kababayan. Kaya ang mangyayari po wala na, no? Simple kanila na, tapos na. Kung ngayon nga po, repair lang, pang-repair lang, papasok eh. What more kung nawala na yung barko at tapos papalitan ng isang buong barko, eh di lalong nang galaiti sila dyan, mga boss. O, oh, ba diba? So, sabi ko nga po sa inyo, 15 minutos lang po, isiningit ko lang po, eh dahil medyo mag enjoy naman po tayo mga kababayan. Muli, ako'y magpapaalam na, maraming salamat and God bless po sa atin. Oy, Grepil! Paglagay ka dyan ng ano, yung sinasabi ko na pampababa ng dugo, baka atakihin ka dyan sa Ines, okay?